B Fam! Alam nyo, I am so excited for our next guest dahil isa siyang certified Filipino pride na kinayang labanan lahat ng suntok ng life sa kanya. From his humble beginnings in Mindanao, todo ensayo na siya ngayon abroad to achieve more in his boxing career. Hawak niya lang naman ang WBC and ABF Super Flyweight title. Grabe naman yan! At nag-qualify din sa Youth World Championships before. Today, malalaman din natin how he draws power and inspiration from his family. Let's please welcome Jade in Focus. Hello po! Hi po! Magandang araw po sa inyo. Magandang araw po. Maraming salamat dahil you're guesting dito sa BRGY. Kumusta ka naman? Okay naman po. Nandito ako ngayon sa Las Vegas. Dito po ako nag-iensayo. I want to go straight na sa story nyo kasi sobrang inspirational talaga. Balita ko daw kasi sobrang special ang boxing sa inyo ng kambal mo. Paano kayo nag-start dun sa sport na yun? 9 po kami nag-start ng boxing. Dun po kami unang tinuruan ng lolo ko sa Cotabato. Hanggang sa dinala kami ng pinsan ko po sa GenSan. Doon na po kami nag-start ng laban ng mga amateur. Pero gaano ka na nag-improve sa boxing mula noong nagsisimula ka pa? Tapos ngayon bilang syempre nag-improve ka na medyo mas alam mo na. 19 years old ako, doon na talaga ako pumasok sa professional career. Hanggang ngayon, mas lalo akong nag-improve nung pumatong na ako sa professional career ko kasi mas iba na talaga yung labanan sa professional at amateur kasi yung paghahanda talaga namin sa professional sobrang haba. Ano-ano ang mga pagsubok ang naranasan mo sa buhay noong lumalaki ka pa? Napakalaking ano po, hirap po na pinagdaanan namin po kasi lumalaki ka na wala po yung mama mo sa tabi mo. But gusto ko rin talagang malaman, paano ba nakatulong sa'yo ang kita mo para sa pamilya mo, para sa lahat, para sa pamilya mo at yung mga tao na tumulong din sa'yo sa GenSan? Napakalaking tulong po yung pagbabaksin ko po kasi dito ko po na itataguyod yung pangangailangan ng mga anak ko. Araw-araw na ibibigay ko po yung mga pangangailangan nila at nakakatulong ako sa mga kapatid ko, sa mama, papa ko. Ayun, so ngayon, we talked about lahat ng mga pinagdaanan mo sa past mo. Pero ngayon, let's look back naman sa mga biggest career milestones mo. Magpapakita kami ng picture na galing sa isa sa mga achievements mo bilang boxer. So mag-share ka lang ng techniques na ginamit mo noon para manalo. Ready ka ba? Yes! Ayan, ito na po. Ito na yung picture. Ready? 3, 2, 1. Opo, yan po yung laban ko sa Washington po against Ernesto Delgadillo. Yung belt na nilabanan po namin dyan ay yung NABF po, North American Boxing Federation. Yan po yung unang laban ko po dito sa US po. Kaya sobra yung paghahanda namin dyan. 5 months ko po yung pinaghandaan. So, syempre, gusto ko rin talagang parang itanong, paano din yung techniques mo? I mean, may mga secret tips ka ba or mga advice na pwede ka mag-share sa mga gusto din maging boxing champion? Wow, champion! Sa boxing naman talaga po, yung pinaka-technique lang talaga, yung sipag lang talaga kasi makikita lahat ng pinaghirapan mo kapag nasa ibabaw ng ring na. Kaya pagdating sa training, ibigay mo na talaga lahat. Huwag ka magpa-banjing-banjing. Kaya kailangan, pagdating ng training, gawin mo talaga lahat po. Yun ang pinakasikreto lang talaga sa boxing. Yung sipag po talaga, sakripisyo yun. Kumusta ba yung feeling na, grabe, hindi na din kasi sa Pilipinas ako magbo-boxing, diba? Abroad na ako. Pati yung mga ibang parang kalaban ko, baka hindi na sila Pinoy, yung ganun. So, kumusta naman yung, ano ba yung pumapasok sa isip nyo noon? Sobrang excited ko po kasi ito na po yung, kumbaga, dati, pangarap ko lang, tapos ngayon, lalaban na ako sa international, saka dito pa sa US talaga. Ano naman ang reaction ng pamilya mo nung nalaman din nila na nanalo ka sa laban mo doon sa US? Sobrang natuwa po sila kasi alam nila po na grabing sakripisyo din po yung mga pinagdaanan ko, yung simula nung pumasok ako sa professional career. Alam nila lahat nung paghihirap na pinagdaanan ko bago ko makamit yung tagumpay. So talagang walang pa shortcut. Kailangan din talaga mag-work hard, mag-practice talaga, magsipag. Of course, syempre kahit nasa abroad ka, sabi ko nga na mahirap talaga maging separated sa family mo. Pero gusto ko rin malaman, paano ka na sumusuporta ng family mo kahit nasa abroad ka? Yung pagpapadala ko naman po sa pamilya ko po, lagi po yun. Pinapadalan ko po sila twice a month po. Nagpapadala po ako ng allowance nila. Through Synthwave po yung ginagamit ko po. So twice a month ka nagpapadala ng pera para, syempre para sa mga monthly bills, yung gano'n. Para sa mga kailangan nila bayan. Pero through the remittance app, tama ba? Apps lang po, opo. Through remittance apps po. Yung Synthwave po yung ginagamit po. Sobrang dali lang po mag-download ng Synthwave. Hanapin nyo lang po sa Play Store or App Store. Yun lang po. I-search nyo lang po doon yung Synthwave. Baka naman may mga special na promo code ka or mga special code para sa mga bagong users or yung bagong tao na magda-download ngayon ng app. Opo, gamitin nyo lang po yung promo code sa unang maggamit ng Synthwave ay may free $20 po kayo para po sa mga unang user po. Sa alam mo, 1,000 pesos yan. Malaking bagay yung 1,000 pesos pero balita ko rin na sobrang dali lang. Wala pang, di mo na kailangan mag-antay ng 3 araw, 2 araw. Agad-agad ba yung tanggap ng pera? Sobrang dali lang po. Pag magpapadala po kayo, pwede nila makuha sa bank account nila, sa cash pick up. Seconds lang po, 10 seconds, pwede na nilang makuha yung pera po. Ang galing talaga. Maraming salamat, Sir Jade. Salamat din sa pag-share ng kwento mo, share ng journey mo sa career mo. Of course, ang dami ko talaga natutunan and sobrang... Baka naman gusto ka mag-shoutout naman sa family mo, sa mga tao na sumusuporta sa'yo, lalo naman doon sa GenSan at baka naman sa US meron din. Shoutout ko lang po yung family ko po, lalo na yung dalawa kong anak at yung asawa ko at sa mga team ko po sa GenSan, Team Sandman, at sa manager ko po, Boss JC Manangkil at sa mga kasamaan ko po dito sa Las Vegas na mga boxer po. Lalo na po yung mga Pilipino dito sa Nakilid Gym. Shout out sa inyong lahat. May mga Pinoy na boxer friends ka doon sa US. Nagsashare din ba kayo ng mga kwentuhan kung paano din kayo nagsimula? Lahat ng mga pinagdaanan nyo din? Opo, kami-kami po, nagtutulungan po kami at yung pinapalakas din namin ang loob ng mga isa't isa kasi siyempre malayo po kami sa pamilya namin kaya kami-kami po, nagtutulungan po kami dito. Of course, at alam mo, lahat yun ay para sa pamilya. Kaya yung talaga yung question, BFAM, how much power can your family give you? Para sa akin, can make me more powerful than Thanos. Pero of course, maraming salamat, Sir Jade. Sobrang na-enjoy ako sa kwentuhan natin. And of course, BFAM, kayo naman kung gusto rin re-watch ng mga bonding moments with other Kapamilya stars and other Gpinoys, just go to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and search for BRGY. You can also watch our episodes to the iWantTFC app anytime, anywhere. Just download the iWantTFC app by Google Play Store for Android users and Apple App Store for iPhone users. Or visit iwantpfc.com and watch your favorite Kapamilya shows for free. Siyempre, kita-kits tayo ulit, BFAM. I love you guys. This is me. This has been your girl, Shanaia Gomez, here on The Place to Be. Be happy, BU. BRGY!